Mga nag-alay po ng banal na misa ng pasasalamat kasama ang kanilang mga pamilya. Rene Maglangke and SB members, Raul and Daisy Paglinawan, Lito and Rosana Francisco, Pedro and Maxima Cunanan, Flor Bulanadi, Tony and Marlene Mapue, Mercedes Laurente, Lito and Tess Esguerra, Lito and Edna Sanguyo, Rufino and Diana Abargos, Rene and Rosalie Magat, Ador and Lori Gumabon, Jamil de Guzman, Jomar de Guzman, Nida Encarnacion, Lito and Rosana Francisco, Benigno and Adelaida Reyes, Greg and Fe Pangan, Blessy Mangulabnan, Jesus Marcelo and family, Cheska Bakery, Bahay Pari High School Batch 74, Michael Adriano, Jason Ansong, June and Aida Musni, Doktora Marisa Castro, Constancio and Teresita de Guzman, Esmeraldo and Joaquina Santos, Perla Flores, Baby Reyes and family, Perla Tuason and family. Pasasalamat sa kaarawan ni Jello Manahan, Demetria Cruz, Marlene Castro, Emerson Navarro. Special intention, Maria Teresa Blas, Greg and Adele Bulos, para sa pagaling ni Lita Cano Villanueva, para sa kalwalhatian ng kaluluwa ni na Romeo, Crispina, Marfy, Emmanuel, Carmelita, Librada, Crescencia, Filomeno, at Salud.
nagmamay. Tayo at sabay-sabay nating awitin ng pambungad na awit.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Sumainyo ang kapayapaan, At sumainyo rin. mga kapatid. Aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat-dapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na luba akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. kawan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawan sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Gloria in excelsis Deo. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaligtasan. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaligtasan. At sa lupa'y kapayapaan, at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong pinatulungan niya. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, pinupuri ka namin, pinasasalamatan ka namin, dahil sa dakila mong pagkikahulihan. Panginoong Diyos, Hari ng langit, Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Panginoong Jesucristo, bugtong na anak. Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, anak ng Ama. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaligtasan.
Kristo, ang Panginoon, kasama ng Espiritu Santo sa kalwalan. Ang Diyos Ama, ang Diyos Ama, ang puri sa Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob mo sa amin ang lakas upang alalayan kaming may hina ngayong aming ginugunita ang dakilang kapistahan ng mahal na Birhenina ng Diyos, Nuestra Senyora Ina o de la Merced. Kaming ipinagdalangin niya ay makabangon nawa sa pagkalugmok sa kasalanan. Inuhulog namin ito sa pamamagitan ng Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng mga kawikaan. Ito ang sinasabi ng karunungan ng Diyos. Sa lahat ng nilikha ng Panginoon, ako ang siyang una. Noong una pang panahon, ako ay nilikha na. Matagal ng panahon ng anyuan niya ako. Bago pa nilikha at naanyuan itong mundo. Wala pa ang mga dagat nang ako'y lumitaw. Wala pa ang mga bukal ng tubig na malilinaw. Wala pa ang mga burol, ganoon din ang mga bundok, nang ako ay isilang dito sa sansinukob. Ako muna ang nilikha bago pa ang lupa at bukid. Nauna pa sa alikabok at sa lupang daigdig. Nang likhain ang mga langit, ako ay naroon na, maging ng ang hangganan ng langit at lupa'y italaga. Naroon na rin ako nang ang ulap ay ilagay at ng kanyang palitawin ang bukal na kalaliman. Nang ilagay niya ang hangganan nitong dagat, nang patibayin nitong mundo ay ilagay at itatag. Ako'y lagi niyang kasama at katulong sa gawain. Ako ay ligaya niya at sa akin siya'y aliw. Ako ay nagdiwang ng daigdig ng matapos dahil sa sangkatauhan, ligaya ko ay nalubos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa ginto sa ganda. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa gintot sa ganda. Samantalang sa kanan mo nakatayo yaong reyna, palamuti gintong lantay sa damit na suot niya. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa gintot sa ganda. O kabiyak nitong hari, ang payo ko'y ulinigin, ang lahat mong kamag-anak at ang madla ay limutin. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa gintot sa ganda. Sa taglay mong kagandahan, ang hari ang paibigin, siya'y iyong Panginoon, marapat na iyong sundin. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa gintot sa ganda. Sama-samang masasaya, ang lahat ay nagagalak, na pumasok sa palasyo
at sa hari ay humarap. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa ginto at sa ganda. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, si Kristo'y muling binuhay bilang katibayan na muling bubuhayin ang mga patay. Kung paanong dumating ang mga kamatayan sa pamamagitan ng isang tao. Gayon din naman, dumating din ang muling pagkabuhay sa pamamagitan ng isang tao. Sapagkat kung paanong mamamatay ang lahat dahil sa kanyang kaugnayan kay Adan. Gayon din naman, mabubuhay lahat dahil sa kanilang kaugnayan kay Kristo. Ngunit, ang bawat isa sa kanya-kanyang takdang panahon. Si Kristo ang pinakauna sa lahat, pagkatapos ang mga Kristo sa panahon ng pagparito niya, at darating ang wakas. Pagkatapos malupig ni Kristo ang lahat ng kaharian, pamahalaan at kapangyarihan, at ibibigay niya sa Diyos at Ama ang paghahari. Sapagkat ang kanyang mga kaaway, ang kahuli-hulihang pasusukuin niya ay ang kamatayan. Ganito ang sinabi ng kasulatan, ang lahat ay lubusang pinasuko sa kanya ng Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Tayo po'y magsitayo. Mapa Mapalad ang mga sa Diyos na nananalig, sa kasalanan hindi sila malulupig. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Si Maria ay nagmadaling pumunta sa isang bayan ng kaburulan ng Huda. Pagdating sa bahay ni Zacarias, binati niya si Elizabeth. Nang marinig ni Elizabeth ang bati ni Maria, naggagalaw ang sanggol sa kanyang tiyan. Napuspos ng Espiritu Santo si Elizabeth at buong galak na sinabi, "Pinagpala ka sa mga babae at pinagpala rin ang dinadala mo sa iyong sinapupunan. Sino ako upang dalawin ng ina ng aking Panginoon? Sapagkat pagkarinig ko ng iyong bati, ay naggagalaw sa tuwa ang sanggol sa aking tiyan. Mapalad ka sapagkat nanalig kang matutupad ang ipinasasabi sa iyo ng Panginoon." At sinabi ni Maria, "Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon at nagagalak ang aking espiritu dahil sa Diyos ng aking tagapagligtas, sapagkat nilingap niya ang aking abang alipin. At mula ngayon
ako'y tatawaging mapalad ng lahat ng salinlahi dahil sa mga dakilang bagay na ginawa sa aking ng makapangyarihan, banal ang kanyang pangalan. Kinahabagan niya ang mga may takot sa kanya sa lahat ng salinlahi. Ipinakita niya ang lakas ng kanyang mga bisig. Pinangalat niya ang mga palalo ang isipan. Ibinagsak niya ang mga hari mula sa kanilang mga trono at itinaas ang mga nasang habang kalagayan. Binusog niya ng mabubuting bagay ang mga nagugutom at pinalayas niyang wala ni anuman ang mayayaman. Tinulungan niya ang kanyang bayang Israel bilang pagtupad sa pangako niya sa ating mga magulang, kay Abraham at sa kanyang lahi magpakailanman. Tumira si Maria kina Elizabeth ng may 3 buwan at saka umuwi. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Isa pong mapagpalang araw ng kapistahan ni Apong de la Merced sa inyo po mga kapatid dito sa Bahay Pare. No? Kami po ay nagagalak na makibahagi ngayon sa inyong pagdiriwang kasama po ang aking mga kapatid na pare. At hindi lang po kapatid ni pare ni Apong Aris, mga natatangi niyang kaibigan. No? Ako po kasi mahilig manood ng tennis kahit ako hindi naglalaro ng tennis. Mga ilang araw lang po yung lumipas at naganap yung US Open, no? US Open sa New York. At nakikita ko po na normal na yung kaganapan doon, no? Nakakalabas na po yung mga tao at hindi na po sila nagfe-face mask, lalo na sa open area, no? At para bang nagbalik dati yung normal. Hindi ko po maiwasan na magkaroon ng pagkainggit, no? At pagkalungkot. Dahil dito sa ating bansa, dito sa Pilipinas, ay hindi pa rin po ganon ang ating buhay. Tulad po ng hindi pa rin inikayat na ang ating mismong mga pamilya, ang ating mismong mga kaibigan ay dumalaw kagaya ng dati sa atin. Kaya nga magmula po noong lockdown, magmula po noong pandemya, para bang ipinagkakait sa atin yung tuwa na mapuntahan, no? Tulad po ni Apong Aris, kahit po pala malayo, sabi nga, a friend's house is never too far, no? Kahit po napakalayo ng bahay pare sa Lubao, no? Talagang magkabilaan po yan. Dahil nga siya'y kaibigan, kasama po ng aking mga kapatid na pare, hindi po kami nagdalawang isip na pumarito. Dahil nga minimithi mo at talagang gustong-gusto mo na mapuntahan at makita ang iyong kaibigan. Pero ano po ang nangyayari hanggang ngayon? Umiiwas po tayo, no? Ako nga, yun lang po talaga yung nag-motivate sa akin, no? Para pumunta dito. Karaniwan po, hindi po talaga ako pumupunta sa mga piyestang misa dahil nga takot tayo, no? Takot tayo na malanghap o makuha yung kaaway na hindi natin nakikita, no? Nakita niyo po yung espada ni Apong de la Merced. Maring itong espadang ito ay para sa kaaway, no? Para sa demonyong hindi natin nakikita. Isang kaaway na pilit tayong inilalayo sa pagmamahal at habag ng ating Panginoon. Makita po natin sa makabagong panahon, no? Katulad po ng simbahan ninyo, napaka-modern, napakatibay, no? Pangalawang beses ko pa lang pong nakapunta dito, pero kanina wala po akong ibang nasambit kundi, wow! Napakatibay, napakaliwanag
napakamaaliwalas, napakabago, no? Tamang-tama sa makabagong henerasyon dito po sa bayan ng Bahay Pare. So sabi ko nga po sa makabagong panahon, kahit nga po hindi tayo nakakapunta, hindi natin nagagawa yung dati-dati nating nagagawa sa ating dating buhay, mayroon na pong Zoom, no? Zoom link, mayroon ng video call, dati yung pang text messaging. Pero iba pa rin po talaga, no? Iba pa rin talaga yung personal na makita mo siya, mahawakan, at makasama, at mayakap. Kanina nga po, pagdating ko, kinurot ko si Apong Aris. No? Kasi ang lusog-lusog niya. No? At sabi ko, malapit mo na ako maging katulad, B1, B2. Iba po. Kaya nga, kahit mayroon tayong mga modern technology, iba pa rin. Iba pa rin talaga yung mapalapit ka sa Kanya. Kahapon po, alam nyo, pinuntahan po ko ng isang nabalong babae. Kamakailan po, nung December, ikinasal po sila pagkatapos nilang mag-live-in. Tuwan-tuwa po kami kasi sa wakas, ang kanilang pagsasama ay pinagpala na ng simbahan, nabindisyon na ng Diyos. Pero alam nyo po, nabalitaan ko nung nakaraang linggo, na namatay, nakaraang buwan, namatay po yung kanyang asawa. No? Matipuno po yung kanyang asawa. Maganda yung tindig. Malakas yung pangangatawan niya. Pero sa hindi inaasahang pangyayari po, nahawa siya dun sa pagdiriwang ng birthday ng kanyang kapatid. Inuman. Hindi man po siya umiinom, pero dahil nga gusto niyang ibigay yung para sa kanya, dahil birthday ng kanyang utol, nagpunta po siya at siya'y nahawa. At natsyempuan, napuruhan po siya na ospital. Pero dinala po sa isang mas makabagong ospital. At siguro po, siya'y ninerbyos at bigla siyang inatake. Ngayon po, anong ibig sabihin nun? Pinuntan po ako ng kanyang balo. Sabi niya, Father, nagigilty po ako. Sabi niya, ako po'y nababalisa. Kasi iniisip ko po, baka nagalit ang asawa ko. Dahil pong nung ilipat siya dun sa kabilang ospital, hindi ko po siya nasamahan. Hindi ko po siya namatyagan. No? Hindi ko po alam kung anong nangyari sa kanya. Baka po sa loob-loob ng asawa ko, bago siya namatay, naghihinakit siya sa akin. Pero sabi ko po sa kanya, alam mo, hindi mo mapapanghawakan yun kasi, na nandoon ka. It is beyond your control. Dahil kahit gusto mong puntahan siya, yung anak mo, kasama mo ring naka-hospital, ikaw din, may sakit, hindi mo magagawa yun. No? So wag kang magalinlangan. Hindi ganun kakitid ang pag-iisip, lalo na pag tayo'y nasa kabilang buhay na. Ipagdasal mo siya. No? Naawa po ko sa kanya. Na para bang ang ibig sabihin ng merced pala ay awa, habag. Ano po ang magagawa ko para mahibsan yung kanyang pagdaramdam? Na iwanan po siya ng 3 maliliit na anak. Biglaan po ang pagkamatay ng kanyang asawa. At ang sabi niya, ano po ang gagawin ko? Ano po ang patutunguhan namin ngayon? No? Na wala na ang aking asawa. So, iyan po. Yung mga bagay na yan na nais sana nating nandoon, nais sana na nating alagaan at i-assure o sabihin na nandito lang ako, huwag kang matatakot, huwag kang mangangamba, huwag kang mag-aalala, hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan. Hindi po natin nagagawa yon, no? Hindi natin madalaw, hindi natin masamahan.
ang mismong mga taong malapit sa atin. Di ba? Sino pa po ba ang aasahan natin? Hindi ba yung ating mga kaibigan, yung ating mga kapatid, ang ating mga magulang? Pero ngayon, itong mga maliliit na bagay na ito ay ipinapagkahit sa atin. Siguro po, kung may pagnanais tayong gusto nating makasama at ma-assure tayo na hindi tayo pinabayaan, iniwan, o tayo lang ang may laban sa mga pagsubok na ito, mas higit na gusto natin na ang Panginoon ay siyang mismong dumalaw sa atin. At makita natin na hindi natutulog ang Diyos. Na ang Diyos ay nariyan. At totoo siya. At may Diyos. Kaya nga po, ito yung galak sa ating ebanghelyo ngayon na naramdaman ni Elizabeth. No? Isipon po, senior citizen siya, tapos bigla siyang nabuntis, mahina na siya, di na siya makagawa ng gawaing bahay, nag-iisa siya, pero sa hindi inaasahang pagkakataon, walang pasabi, biglang pinuntahan siya ng kanyang nakababatang pinsan, si Apong de la Merced. Wala pong iba yun. Si Maria, si Apong de la Merced ay iisa. Sila'y dumamay. Kaya nga sa pagdating ng Birhen Maria, ang presensya ng Panginoon ay nagdulot at nagdala ng pagmamahal, pagmamalasakit, at yung tuwa na nakadaupang palad mo mismo, nakasalo mo mismo, at naging abay mo, naging kasama mo ang Diyos. Alam niyo po, hindi ako masyadong familiar sa devotion ng Apong de la Merced. Pero ano pong ginagawa ng Google, no? May library tayo. Alam niyo, kaya pala nandyan ang imahe ng Apong de la Merced. Dahil isang araw, noong 18th century, 1700s, ang mismong mahal na birhen, kasama ang kanyang anak, ang ating Panginoong Jesucristo, ay ginawa rin ang pagdalaw at pagdamay nila dito sa bahay pare. No? Siyempre po, hindi siya pupunta ng siya lang. May nagdala pong mga misyonero, yung mga Hospitalier Brothers. At pagdating niya po dito, hindi po kasing gara at kasing tibay at kasing laki ang simbahang nadatnan niya. Napakaliit, napakasikip, napakaluma, malayong malayo. After perhaps 400 years, right now, na nagkaroon po ng bagong bihis ang pagpapatayo ng simbahan. Kaya nga po, kahilingan din niya, no? Na ang simbahang ito, alam niyo po kapag gusto ng Diyos, nothing is impossible. Kung kaya ako po'y naniniwala, hindi lang po ito natayo o naisip na ipatayo, nang ganun na lamang. This is divinely inspired. At wala pong nagpaisip niyan at humiling, kundi ang ating Apong de la Merced. No? Let me just read to you. It was initially placed in a makeshift chapel made of wood. However, it is said that Our Lady, together with Saint Lucy and Saint Catherine of Alexandria, reportedly took human form and went to the house of a well-known skilled carpenter in Plaridel, Bulacan. There she asked the carpenter to
to have our house built. Bakit bahay? Bakit simbahan? Dahil ito po ang magiging dahilan para magkaroon ng pagkikita at ugnayan ang tao at ang Diyos sa pamamagitan ng initiative o yung sinasabi nating pagbibigay daan ng ating mahal na ina. Nung pong kami nag-aaral, mayroon po kaming motto sa eskwelahan na itinuro ng mga madre, to Jesus through Mary. No? To Jesus through Mary. Alam niyo po sa Ebanghelyo ngayon, binati ni Santa Isabel ang mahal na Birhen, pinsan. No? Para bang ang pangalan ko po, bongga ka. No? Kasi po ang pangalan ko, Bong. No? Bongga ka, pinsan. Pinagpala ka sa lahat ng babae. At ang iyong anak sa iyong sinapupunan. Pinagpala ka. No? Bakit siya pinagpala? Dahil nga siya'y hinirang at pinili sa lahat ng babae upang maging ina ng ating manunubos. Pero hindi po doon nagtatapos ang kanyang pagiging mapalad. Dahil ang sabi ni Maria, mula ngayon, ako'y tatawaging mapalad ng lahat ng lahi. Kaya nga ngayon, ang tingin natin sa mahal na Birhen Maria, napakapalad niya. Kasi siya malapit sa Diyos. Kasi siya'y nahawahan, no? At nabigyan ng kapangyarihan, ng kabanalan, ng lahat ng inihiling natin na mapasa atin sa buhay na ito at sa kabilang buhay. Kaya nga, napakapalad niya at yan ang ating minimithi na sana kung ano man ang napasa kanya ay mapasa atin. Katulad sa panahong ito, sana makasama natin at makapiling natin ang ating mga mahal sa buhay nang hindi na tayo natatakot, nang hindi na sila natatakot sa atin, nang hindi na tayo malulungkot dahil tayo yung nakahawa sa kanila o sila yung nakahawa sa atin. No? Na maglalakad tayong hindi tayo nangangamba na one of these days, idadalhin tayo sa ospital at sasabihin ng ospital, hindi po kayo pwede dito dahil puno po. Wala na pong bed. Wala na pong mapaglalagyan sa inyo. Ano pong gagawin ko? Mamatay ka na lang. No? Hindi po ba napakasawing palad nun? Yung mamamatay ka sa daan? On your way back home? Or on your way to the next hospital? And you can no longer continue living. Ayan po. Tinatimingan na po ako ni Father Ramil. Sabi, napaparami na. No? So, iyan po. Ngayong kapistahan ni Apong de la Merced, kung paano siya mahimalang na hirang niya sa pamamagitan ng kanyang espada, ang tatlong missionaries na si Saint Pedro Nolasco, Saint Raymond of Peñafort at King James of Aragon, para sila'y makagawa ng napakadakilang bagay sa pagpapalaya sa mga Kristiyanong inalipin ng mga Muslim invaders sa Africa. Tayo po ngayon ay inihirang na sana sa mga simpleng paraan ay mabuhay natin ang mga damdamin ng mga ating mga kapatid na nawawalan ng pag-asa. Na sana sa mga maliliit nating pagkilos, sa mga maliliit nating pagdating at pag-alis, may mga buhay na mabago. May mga buhay na manatili pa rin at magpatuloy. No? Kundi rin lang dahil hindi naman po tayo frontliner, hindi tayo mga nurses at doktor. Sana tayo mismo, no, ay maging daan para
ang ibang mga tao o ang iba nating mga kapatid ay mapalaya sa mga bagay na hindi mabuti at kumikitil ng ating mga buhay. Mga minuto, mga segundo, at oras ng ating kasalukuyang buhay. Apong de la Merced, Ina ng Awa, kahabagan niyo po kami. Ipagtanggol niyo po kami. Ipanalangin niyo kami. Iadya mo kami sa tulong ng iyong mahal na anak sa lahat ng mga masama, sa lahat ng karamdaman, sa lahat ng mga nagnanais na kumitil ng aming panandaliang buhay. Amen. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo sa ating Amang nasa langit upang kasiyahan niya ang ating pagtitipon sa araw na ito. Sa pinagdiwang natin ang dakilang kapista ng mahal na ina ng Diyos, Nuestra Señora de la Merced. Ang ating tugon, Amang mapagmahal, pakinggan mo ang iyong bayan. Amang mapagmahal, pakinggan mo ang iyong bayan. Nawa ang simbahan sa pamumuno ng ating Papa Francisco ay patuloy na palaganapin ang mabuting balita ng awa na nagmumula sa Diyos sa pamamagitan ng mahal na Birheng Maria. Manalangin tayo sa Panginoon. Amang mapagmahal, pakinggan mo ang iyong bayan. Nawa ang mga leader ng pamahalaan ay patuloy na gumawa ng mga hakbang upang malampasan natin ang mga pagsubok na dala ng pandemya. Pandemyang dinaranas natin ngayon. Manalangin tayo sa Panginoon. Amang mapagmahal, pakinggan mo ang iyong bayan. Nawa tayong mga deboto at nagmamahal sa mahal na ina, Nuestra Señora de la Merced, ay madama at ipadama rin sa iba ang makainang lingap at pagmamahal ni Maria. Manalangin tayo sa Panginoon. Amang mapagmahal, pakinggan mo ang iyong bayan. Naway madama ng mga may sakit at nararatay sa banig ng karamdaman ang pakikisa sa hirap ni Kristo na siyang magpapabanal sa kanila. Manalangin tayo sa Panginoon. Amang mapagmahal, pakinggan mo ang iyong bayan. Naway patuloy na pagningasin ang bokasyon sa tawag ng Panginoon, lalo't higit ang may nais na tumugon sa pakikisa, sa pagpapalaya sa mga modernong pangalipin. Gabayan nawa ng Espiritu Santo ang mga kasapi ng Mercedarian Order, nasaan man sila sa iba't ibang panig ng mundo. Manalangin tayo sa Panginoon. Amang mapagmahal, pakinggan mo ang iyong bayan. Ama, pag-alabin mo ang aming pagmamahal sa iyo. Patuloy mo kaming gabayan at ayahan mo akayin kami ng aming ina, Nuestra Señora de la Merced, sa iyong anak na si Kristo, na buhay at naghahari kasamot ng Espiritu Santo, magpasawlang hanggan. Amen. Tinapay at
Manalangin kayo mga kapatid upang paghahay natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buo niyang sambayan ng banal. Ama naming lumikha, sa pagunitan namin sa mahal na Birhen, Nuestra Señora de la Merced, hiling namin ang aming paghahain ay lakipan mo ng kapupuna upang kami ay maging handog at ikalulugod mo kailanman sa Panginoon Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumain niyo rin. Itaas sa Diyos ang iyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ating Panginoong Diyos, Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan. Tunay ang marapat at ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong ginugunita namin ang kapistan na mahal na ina ng Diyos, ang Birhen Maria, Nuestra Señora de la Merced. Bukod mong pinagpala sa babaeng lahat, ang mahal na Birhen totoong mapalad ng iyong piniling maging ina ng iyong anak. Noong isugo mo siya bilang aming Mesiyas, sa kapangyarihan ng Espiritong Banal, ang Birhen Maria ay naging inang tunay ng iyong anak, ang kanyang isinilang bilang liwanag nitong sanlibutan. Kaya kaysa ng mga anghel, nagsisiyawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubuni ng iyong kadakilahan. Tayo po'y luluhod. Ama naming banal, ikaw ang bukal at tanang kabanalan. Kaya sa pamagitan ng Espiritu Santo, gawin mo ang banal ang kalubong ito upang kami maging katawan at dugo ng aming Panginoong Esukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinagati-hati iyon at inabot sa kanyang mga lagad at sinabi, tanggapin niyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman noong matapos ang hapunan, kinuha niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan, at inabot niya ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin, ito ang kalis ng aking dugo, ang bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sigpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito bilang pag-alala sa akin. Ipagbunyi natin ang misteryo ng ating pananampalataya. Jesus, Aming mahal, itas mo kaming anak. O Jesus, aming mahal, ngayon at magpakailanman. Ama, ginawa namin ngayon ang pag-aalala
sa pagkamatay ng muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya inialay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming nagsalusalo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Florentino na aming Arsobispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo at pagindapatin kami lahat na magkasalo sa buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ni San Jose ang kanyang kalinis-linisang esposo, kaisa ng mga apostol, ni San Pedro Nolasco, San Raimundo Peñafort, at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang papuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa tagubilin ng mga nakagaling na utos at turo ni Jesus, ang ating Panginoon, at ang Diyos ihayag natin ngayon ng malakas na loob. Hiniling namin kami iadya sa lahat ng masama, palumo ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming Hesus Kristo. Iyong kaharian,
Panginoong Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan, ang ibinibigay mo sa inyo. Tungayin mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pahal mo kami ng kapayapaan at pagkakaisayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawlang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang kapayapaan, At sumayin niyo rin. magbigay kayo ng tanda ng kapayapaan. Diyos managalis, ang mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Meron ang Diyos managalis, ang mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Agnus Dei Victoris, peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Umuhod. Narito si Jesus, ang Korderong Diyos, ang anak ni Maria. Siya ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mapalad, inyayang sa apunan ng Kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Mga kapatid, ang katawan ni Kristo, Amen.
Magsiluhod po ang lahat. Paghahandog sa mahal na ina ng awa. O katamis-tamis ang ina ng Diyos at ina naming lahat, reyna ng langit at lupa, kalugod-lugod na ina ng awa, bilang masunuring mga anak na nakapaligid sa iyong trono at nakaluhod sa harap ng iyong karangalang pagiging ina ng Diyos, sa araw na ito na napakaligaya para sa iyo at malaking kasiyahan para sa amin. Inihahandog namin sa iyo ang aming katauhan, ang aming mga kapatid, ang aming pamilya, ang aming bayan, at ang buong sangkatauhan. Inihahandog namin ang lahat ng pag-aari namin mula sa mga biyaya at walang hanggang awa ng Diyos. Kami iyong angkining pinakamamahal na ina sa lahat ng oras ng aming buhay, sa kasaganaan at paghihikahos, sa tagumpay at sa kasawian, sa kagalakan at kalungkutan, sa kalusugan at karamdaman, sa buhay at kamatayan. Ngayong ipinagdiriwang namin ang iyong kapistahan, tanggapin mo ang aming taimtim na pasasalamat sa maraming biyaya at awa na ipinagkaloob mo sa amin. At nawa ay pagkalooban mo kami ng lakas ng isip, puso, katawan at kaluluwa upang kami makapagpuring lagi sa iyo at sa iyong anak na aming Panginoong si Jesucristo, na nabubuhay at naghaharing kasama ng Diyos Ama at Espiritu Santo sa kalwalhatian ng langit. Amen. Amen. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang aming pagsasalo sa ng nagbibigay buhay, na pagunitas namin sa malayna ng iyong anak, Ms. Señora de la Merced, ay magdulot nawa sa amin ng iyong kagandaang loob upang lagi naming madama ang iyong paglingap sa pamamagitan ng Kristo kasang Espiritu Santo pagpasaulang hanggan. Amen. Magandang umaga po muli sa inyong lahat at maligaya at mabiyayang kapistahan po ng ating mahal na ina, Nuestra Señora de la Merced. Viva Nuestra! Palakpakan po natin ang ating mahal na ina. Tayo po ay nagpapasalamat sa lahat ng nakiisa sa ating pong pagdiriwang ng ating kapistahan ng ating mahal na ina, Nuestra Señora de la Merced. Sa ating pong pamalang bayan ng Candaba, pinamumunuan ni Mayor Rene Maglangke, na kinakatawan po ni na Vice Michael B., ni Consial Telma, Consiala Telma Makapagal, Consial Nelson Alonso, ang ating SK Federation, Honorable Jao Kabigting Bondok, ang ating pong Municipal Budget Officer, Rudy Kabigting, sa po ng kanilang mga kasamahan sa pagpapayag po sa atin, sa ating pagdaraos ng ating kapistahan, ng ating selebrasyon sa kabila po ng pandemya, no? Na ating pangako na social and physical distancing sa PNP po, sa IATF, sa local government ng Candaba. Maraming salamat po. Palakpakan po natin sila. Sa ngalan po ng ating Hermanidad 2021, pinamumunuan ni Boss Ray Bailon at Ate Loida de Leon Cruz, nagpapasalamat po kami sa lahat ng deboto at sa lahat po ng nakiisa sa atin sa pagdiriwang ng nobenaryo at kapistahan ng ating mahal na ina, Nuestra Señora de la Merced. At sa ating po mga pari na nakiisa sa atin, sa ating kasiyahan, magpaparangal sa Diyos sa pamagitan ng ating mahal na ina. Ating pong mga kaibigan sa Kaparian, si Father Tok Vital, ang lagi-lagi po natin kasama. Ang naghumilya po kanina at sabi niya po ay kaibigan niya ako. Hindi ko lang po alam kung totoo yun kasi lagi ko po siyang inookray, lagi ko siyang
binibiro. Siya po yung kaasaran ko sa aming magkakaibigan, si Father Israel Bong Garcia. Thank you, friend. Ang ating pong mga kapatid sa Bikarya ng Mary Help of Christians, ang kura paroko po ng San Isidro Labrador Parish sa Camba, Arayat, ating kaibigan Father Ramil Kapulong. Kura paroko po ng San Agustin Parish sa Santa Ana, Father Rapison Motok, brother. Ang ating pong kura paroko na kabayan natin dito sa Candaba ng Lord's Baptism Parish sa Pasig, Candaba, Father Ryan Sumang. At ang ating pong punong tagapagdiwang sa misang ito, ang kura paroko po ng parokya ng Santa Ana, Pampanga. At isa po sa dahilan kung bakit nandito ako, si Father Ray Cruz po. Maraming salamat po, Among, sa inyong pakikisa. Welcome na welcome po kayo sa aming parokya, Nuestra Señora de la Merced. Minsan po, palakpakan po natin sila. Ang mga susunod na misa po mamayang hapon po, ay 3:00 ng hapon, pamumunuan po ng aking mga kaklase sa seminaryo. Ang 4:30 po, pamumunuan po ng Lubang Kagalang-galang Pasiano Niceto, Arsobispo Emerito ng San Fernando. 6:00, pamumunuan po ng ating mga paring anak ng ating parokya, Father Alex, Father Ferdy at Father Irish. At 8:00 ng gabi po ang panghuling misa. Pagkatapos po ng misang ito, ay ibababa po ang orihinal at mapaghimalang imahe ng Nuestra Señora de la Merced para iikot po ng ating hermanidad dito po sa Bahay Pari. Ngunit bago po tayo magtapos, nais ko pong ipakilala sa inyo ang mga nasa likod ng ating pagdiriwang ngayon. 10 po ng mga lahat ng working committees, lahat po ng nagtrabaho, ng asiwa, nagpakapagod. Kami po ay nagpapasalamat sa inyong walang sawang pagtulong at kapaguran at debosyon sa ating mahal na ina, Nuestra Señora de la Merced. Ang ating pong, nais ko pong maipakilala sa inyo, ang ating mga committee sa Fiesta Executive Committee 2021. Ang ating pong Hermanidad 2021. Ang Hermano Mayor po, Ginoong Reynaldo de Guzman Bailon. Ang ating pong Hermana Mayor, Ginang Loida de Leon TikTok Cruz. Ang ating pong Vice Hermano, Ginoong Bonifacio Boypax Gonzales. Ang ating pong Vice Hermana, Ginang Catherine Yabut Cruz. Ang kanila pong mga kasama sa ating hermanidad, Ginang Erlinda de Leon, Ginang Shirley Santiago, Ginang Jenny Bihilia, Ginang Cynthia Cruz, Ginang Lualhati Cruz, Ginang Nancy Bembo, Ginoong Merlin David, Ginoong Santiago David, Ginoong Severino Sagum, Ginoong Antonio Ignacio, Ginoong George Sagum, Ginoong Cecilio Sanguyo, Ginoong Honorato Gonzales. Ating pong kasama ang Pangulohan po ng Panguluhan ng Pastoral Council, Ate Cynthia Sagum. Pamunuan po ng ating Finance Council, Doc. Alvin Balatbat at Ginang Felisa David. Muli po ang ating mga abang lingkod, Hermanidad 2021. Palakpakan po natin sila para sa kanilang pagpapasalamat. Salamat po. Thank you po. Tayo po'y magsitayo.
Sumainyo ang Panginoon. At sumain niyo rin. Magsiyoko habang iginagawad ang pagpapasbas. Pagpalay nawa kayo ng Diyos na sa pagsilang ng anak niya mula sa mahal na birhen ay magatid ng sa daigdig ng kadubusang walang hanggan. Amen. Pasiglay nawa kayo sa malasakit ng mahal na birhen na siyang nagbigay sa inyo ng tagapaghatid ng buhay na walang hanggan. Amen. Puspusin nawa ang kagalakan ng Espiritu Santo, ang mga nagdiriwang ng dakilang kapistahan ng Nuestra Señora de la Merced, upang sa ganitong diwa, kayo ay sumapit sa kalangitan na siyang tahanan at tanan ng magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Umayo kayo taglay ang kapayapaan upang ang Panginoon ay mahalin at paglingkuran. Salamat sa Diyos. Palakpakan po natin si Jesus as Nuestra Señora de la Merced. Magandang umaga po sa inyong lahat. Viva Nuestra!